Huwag ka masyadong halata, nagbubato sa langit. Ang matama ay huwag magkalit. Ang matama ay huwag sa langit. Ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag ka masyadong halata. Please like and subscribe. Please like and share, subscribe To my channel. to my channel. Maoday ka kaniwang. Kay giisuka ra. May ginupron. Banagay mo, ini. Jika ngayon, yurak di palakaw para oy. Lae. Naman. Buan, duan sa. A few moments later. Baliw. Wala na kung baliw. Tagay-toy. Tagay-toy. Uy, maikay ka dyan kay mong mama. Nanawag ka gagawin. Na lang na. Lionel! Scarf na mo ha. Scarf. Na, nga na. Murag ka na. Ayaw pag... Umupo ka nga! Umupo ka nga! Pagpadya, balingkod na gandiri. Maglingkod na rin ang paroon na karoon.
din ang taguan, sa taguan. Basing mahog, daghang na pagtao. Napakaisa ka tao. Napakaisa ka cellphone. Why napakaisa ka Akin na yung ulo mo. Para matulog ka na. Akin na yung ulo mo. Huwag niyo ko patulogin. ang tao ko? Anong lang? Hindi ka matulogin. One eternity later. The lechon is ready. So guys, the lechon is ready. Ready to maaga pattern. I hope the real like to. A few moments later. Hey guys, may lasing na naman. Since